Yo guys, we're back at it again. Oh, kiruay. Anyways, nag-vlog na sa guys kay na ron sa murag secret place sa amo. Secret place ni sa among workplace. Naghanag place ng word eh. Secret place sa among workplace. So, mo ni siya ang view guys sa likod sa among ginaworkan. Bagang nani siya bike o pathway diri. So pili ka bike libot ni siya sa Glenmore ata nga sa tawag ani the park. So lami kay ni siya diri guys. I'm not sure if naka-vlog ko sa uno. Murag wala. Lami kay ni siya diri basta tunaw ning tubig and dili winter time. Piting lami ni diri. Yeah, so although wala na kayo snow pero ang hangin is tugnaw, so namalit may kape. Ma, pala ko close sa iyang kuan ma. Jacket. Noah. Ayaw sa kay mag-video pa si Daddy. Isapot ko guys kay. Ang kape bubo kayo ba ang lagot bitaw. Pero dili ito siya Pinoy ang nag-serve sa kape na mo sa drive-thru. Ang double-double pa din tabanga. Ang akong kape nga regular piting pagkapuno so sa akong pagkuan nga last week na mag-drive puno kayo umiyabo nabasa na ugaw pa akong jacket kaya nangayabo pero wala na ako giabre sa scanan. Grabe tugnawa guys akong mga kamot ng gahi na ay sa budget nagbalik ron kay murag ibang silbi from morning view. Nice kayo no wapo kayo ni siya diri no summertime or ka na mga walay snow dagan kay mga ga-bike dito na ga-bike actually dungog na to na ga-bike na mag-walking so libot na siya paingon dito sa kana dako man siya nga park or loop ba so mao ni kong plano this summer hopefully makapalit og bike ani dito ng area kay para ma-explore ba need po na i-bike actually. So let's see tauran na mo tog bike rack siguro tauran ako tog bike rack ng kuan kaya wala pa man siya murag tow hitch ang tugnawa sa ibang tabi kaya walay tow hitch ang nawag siya walay tow hitch ang ato ang CX5 so mo ni ato ang kanan. Okay, let's go mag-walking ta. So sinuwag sapot kay gusto siya mabaklay dyan ako gusto siya mag-walking pero mas mayo po actually huwag maglakaw ka kay ang lawas manginit ba pero na magpundo ka yan murag kung ano ka ba free target kas katugnaw. Anyways muna siyang lakaw guys so ito tanawin niron asa na paingon no pa stay on the side ha muna siya delikado kayo nga area guys gahit ng mga ice block ice ba tawag nila so naiuban ng mga parties na dalan yun na ay ana so hinahinay git delikado siya kay dakdak ko ni one time stay on the yellow line no on the side good job muni yung paingnan guys kasi sa diri di siya moagi mi diri sige na mag-agi diri maglibog asa mas lagikan so kani paingon ni sa front sa workplace kani diri siya sa kilid so inaani guys mo no delikado kayo amping jud inay ari mga kay landlog so nadra ang reservoir makita na ninyo diri ang reservoir guys. Sheesh Crowchild Trail na ni sa diri. Noah, are you cold? No. Stay in the middle, B. Grabe itong nawak sa king hangin. Ang kabot. So guys, namalik namin kay medyo tugnaw dyan. Di ka mas lalaki view, B. So anong view guys, oh? Bukay na siya nga tubig. Na mag-fishing dire kuno ma summer, want to sa ubos.
fishing ba. So, naon yung hospital. Sa aming work. Okay guys. So, daghan po mga kuan, mga empleyado sa hospital nga mag-walking dire ba back and forth. Dire man sila siguro some of them mag-spend sa ilahang break. So, maglibot sila para walking ba, fresh air something. Nawa, kaya pa? Yeah. Dekat tadi. Tugnaw wala na. No. Icha gusto mo pahuway, gusto gicha sige raglakaw. Ay, anyways, akong gigamit eran guys is DJI Action 5 Pro, no. Nakanotice lang ko sa akong video ni Agi. Itong bago na akong upload itong nga ito, namalit big. Stay on the side we. Namalit mi og. So ito gani. Hulmahan sa puto sa Canadian Tire is that ang Ultra murag di ko ganahan sa yung Noah, stay on the side please kinay mga bike ba. Ang Ultra na murag I don't know, murag pinkish ang iyang kuan nga murag lain siya actually. Murag giminga ko sa DJI after ato murag lahi ra jud siya. So murag kanang I don't know, murag siya pink jud. Munya murag lighter colors ba, or maybe di lang ko kahibaw kay kani sa DJI ga get 10 bit raman ko ang dilag. So bisag beginner 10 bit dilag sa pangon ra nimo katoy lang rec DJI loot inana den gamay nga tweak sa mga adjustments and then okay na. Pero kato ambot murag lain yung no murag pixelize ba, pero noon kay murag higher quality man gyud ang kuan ang DJI yun for sure. Kay 10 bit na niyang lag sa daw sa Insta360 is 8 bit ra. But comparing sa Nano, ipalit ko na sa una, pero mas nice ang Ultra kay tungod sa flexibility niya between vertical and horizontal nga shots. Kay sa Nano lisod plus binanadre sa hot clip. Okay siya og sa chest, pero gibutan mo sa hot clip lisod unya sa amukan ko atong clip niya nga style dili magnetic, so hassle. Plus bina mag-drive ka di ka kaibot dayon na usahay maabre nimo kuha ang left side, yang right side murag nabilin pa sa hook ba. So murag hassle mo tinaka-hassle. So mga to nga giuli na ako ang Nano. Although ang Nano possibility gayta ito nga maka 10 bit, no, not possibility 10 bit yun siya, but mao lang na for YouTube lang siya mga kuan niya. Ako kay galagas masad ko sa mga Facebook nga mga vertical nga kuan ba, so lisuran ko mo take og shot ato. Napitan ako pagi, I'm not sure what ka tong 3x4 man siguro to nga frame, pero dili gid siya full screen ba nga vertical. So mo tong ganahan, I don't know, maybe user issue, pero yeah. But anyways, makita ninyo yung quality sa DJI later kung ako na ni i-edit. So nanami diri so walking mo na siyang kilid sa Rocky View Hospital. Diri ko mo sulod-sulod ko mo duty ko sa Rocky View. So nindot na siya ako mag break time, gawas ka diri, kaon ka, pangin ka, diri. Nice kayo. Ana nice diri kay you don't have to be in a staff room kung mag-break. Sag-asa ra ka, basta balik lang ka on time. Ana ra ba? Yung style diri sa hospital. Moy naka-nice. Which is sa ako ang usa nga trabaho inana man sad, pero ma-appreciate lang nimo ang flexibility ba. Nga di bitaw ka mo kuan. Isa ka na ni ubos mo yung kalo. Igo sa hoodie. There you go. Alright. Ano, nagantay dili ko ano. Mga bangko. Nice kaya. Dari si Daddy mag-break be. Maglingkod-lingkod si Daddy dari. Nya munaog pud si Daddy diri be ay sa mga trees. Munaog ko dira. So I'm not sure if you guys can see this. Ma-zoom ba na ako? Ay murag barcode dira guys. I'm not sure if makita ninyo. Connected na siya sa Heritage Park daw. Every summer maglibot-libot daw na yun si Jasmine. So
let's see kung makaadto ta dira nag summer. Na plan na sad mi mag long drive. So medyo na mga plans na for the summer. Ang nakanindot ng gyud diri no kay ma-appreciate yun nimo ang summertime. Ang kanang walay snow bitaw kay ma-miss man nimo. Whereas kung presto sa Pilipinas, diba, murag kapuyan ta bitaw. Puyay sige init, ulan init ana bitaw. Whereas diri mingawon jud ka sa usa ka season ba kay mo-rotate man gud siya. Mo-rotate. So, indot siya kung puro init, lami po tayo nana kay mga plan someday kay para pang garden. Pero for now, appreciate kung unsa naron. So, 4 seasons, no? Sa una, sa libro rin ako na makita ba sa Civica at Kultura. Ano ba ito? Civica at Kultura ba ito? Pero karon ito na my experience. Nice siya in a way. And at the same time, samok po siya. Kay tugnaw, siyempre may ilis-ilis kag daghan kayo, jacket kag daghan kayo, mao ni hasulan nya. Mo gawas ka. Kinahanglan jud ka magsapatos ug tarong. Pero kung siyempre kung init, t-shirt ra, short, chinilas, goods na no. Yung mga nasa Texas, mga Arizona, California, okay kayo. Nadra si Kwan, it's your boy Aritoy. B, kailan ka na it's your boy Aritoy, B? It's your boy Aritoy. I'm back one. Yeah. I'm back one. Ay, baka wala na minaw, uy. Backwards mo noon. I don't go on the other Sa napoy side. garubing ng mga pulis. Di, mga EMS guro na may. Ano, B? Ayaw, dira. Stay in the side, diri. Oh, nakabalo, makabiyahe ta po ng California, Laglaag. Atong makita mo ni Kuan B, ni Bibi Lucas, anak ni It's Your Boy Aritoy. Pero pareho mag-age ata ito B. So, let's go. Hello. So, nindot po kayo diri, no? Ang ato po ma-appreciate diri, no? Mga police officer. No, pay. Come here. So, na po yung mag-rubing-rubing ba? Ng mga police officer. Kanya, ang naka-nice. Ilang mga police diri, guys. Mga fit jud. Kini mga gahi jud ba? Tanawon. Kaya bitaw dili nimo basta-basta nga suklan ko ni. Ano bitaw? Dagko king tawo. Fit kayo, train kayo baro. So far dari sa Canada. I believe sa Amerika sad kay pareho man sila mga style. So gahi jud ba? Nga markaingon ka murag mataha bitaw ka magpagay-gahi kay alubagon ka diretso eh. No, pero so far dari sa Canada kay murag kalmado. Pero di gyud ka madala, lubagon jud ka. So anyways, dagan mapugfit dira sa tuas Philippines, no, nga mga pulis. Pero siyempre katong mga nana sa mga office jobs or mga nagdugay na sa serbisyo, murag napabayaan na po nila ilang kuan pa. Whereas diri bisag mga tigulang na or medyo kuan, magsikon gyapon. Bisag na mga edad-edad gamay, fit jud ba. Murag di jud basta-basta. Asa naman minaabot ri daghan may istorya. Danger, helicopter la. Na di helicopter diri. Mulanding di helicopter diri. Kana sing mga rescue nga ko ano, sa to kana. Medvac. Sa to kana Stars. Basta kalimot ko ako nang natanaw sa Fire Country. Stars? Bituon. Walking rami guys. So mao niya mga ginahimo ron patay oras kay work si Jasmine. Evening shift mga alas 3. So right now 2:30 pa. So mao ni mga sabot mi diri mga alas 2. Libot lang ako walking at the same time. Kay medyo init ron. Ugma 10 degrees. But the next day na daw hinahinay na pagbalik sa Katugnaw. So mura na siya og manog spring na ug itsura. Pero mura na siya fall spring ba, ilad bitaw. Boy siguro ba sa mga end of the January or February mo snow naman po nagbalik. I remember na gini mga snowstorm or something. And so far karon enjoy sa nato nga samtang pwede sa pagtakalakaw-lakaw. Ano helikoptero? But sure makita niya guys, kamay kayo. So dito na siya emergency room mo.
emergency room. That's emergency. Yeah, ano kung ganahan doon emergency mo work. Pero based sa to skills ron medyo minus pa. So, kaya enjoy lang sa nato every steps. So, pabalik na mi guys. Mauna din siya, balik na mi libot pato sa sakyanan sa parking. I don't want to go to the second night. Yeah, we have to go, okay? Cool naman. This mommy has to work. So, Mama, I don't want to go to work. mo work lagi. No. Nasa sa stage nga dili palakto na mga kan ba na mo work mahilak. So, but anyways. So yeah, naghanap na chika ron no, adlaw. Pangkuan lang po ni. So if ever ay mong kalimot guys to like and subscribe sa atong channel no para updated mo sa atong future uploads. If you wanna know what to expect in the channel, mga raw vlogs ra ni siya guys, and at the same time I provide informations pod like kung molakaw mi og somewhere. So kung magplano mo nga kung na sa Canada or na sa Alberta and you're planning nga mulaagan nga certain place, at least matagaan ta mo idea kung what to expect like mga fee, may nana no. And at the same time raw vlogs ra gyud ta dere, then share sa atong mga perspective sa kinabuhi kung unsang makatabang sa uban para dili na nila magian ang mga nagian nato nga lisod nga supposed to be that dili na dapat agian. So at least makatagtag insights para magamit sa jauban, di ba? But anyways, thank you so much for watching and I'll see you guys on my next video. And until then, you guys take care and birada.